So, welcome to my channel. So, ito si Onion sa 10 days. So, sobrang kulit niya na guys. Ayan guys. So, malusog siya. 10 days siya. Old na siya. Ayan. Si Onion niya guys. Ito naman si Salt. Ayan. 10 years old. 10 days old na siya guys. Ayan. So, kulit na sila guys. So, hindi pa naka-open yung eyes. Pero, nagsisimula na silang gumapang. Ayan, malakas na sila mag-dede. Ayan guys. So, ayan si Salt. Ito naman si Ginger. Ayan. Kulit si Ginger. Palaging gusto pagkain. Ayan. Kala niya dede. Ayan. Kulit. Ayan. So, energetic sila guys. So, ayan guys. So, medyo malaki-laki na sila guys. Malusog din. Then, ito naman si Black Pepper. Si Black Pepper, palatulog. Ayan. Tulog yan siya guys. Ayan. Ayaw talagang pag-disturbo sa tulog. Kahit kinukulit, tulog pa rin.